music of the heart. Let our music take you there, where star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Where star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure.
At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Thank God it's Friday! Kahit patapos na ang linggo, bibigyan namin kayo ng Rangkada Stories at good vibes dito sa ating morning barkadahan. Ito pa rin ang morning balitaktahan na magbibigay sa inyo ng mga kaganapan dito sa Cordillera at sa mga mainit na balita. At ako pa rin si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng inspiring stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At makakasama ko ang tandem na suwak sa inyong umagahan. Narito, si Kikay. Grabe, partner, you've just reminded that November is about to end, but Yes. yet, thank God it's a Friday nga naman. Let's end this week with a bang and a blast. And at least we have so much gratefulness within this week. Kaya sa mga car-rangers natin dyan, katagriing kayo na ang araramigan Yes. niyo. Baka madamdaman kayo pa nakaririing dita. So good morning mga car-rangers. Siyempre, kakulitan at kakwentuhan nyo sa lahat ng aspeto ng buhay. Shakikay! Yes naman sa ating mga taga-Pangasinan, Masantos, Wow! Lakabuasan sa inyong lahat. At dyan, kumusay natin ang mga Pangasinan Rangers natin na patuloy na sumusuporta sa atin. Narito sila Lourdes, Lolo Luguding, Delia Tulyok at iba pa. Di ba? Naman. With a wider people and wider network, mga Car Rangers, you can watch us at Channel 44. Kaya Yes. nood na mga Car Rangers, wag ililipat ang channel kasi bibigyan namin kayo ng napaka-sarap na balita at syempre updated stories dito sa buong Cordillera region. Yun na yun talaga. At talagang thank God it's
it's Friday, magpapasalamat tayo sa lahat ng mga biyayang nangyari sa whole week na ito. At next week nga, parang patapos na, 2 days na lang, parang patapos na ang Nobyembre at malalasap na natin ang simoy ng Kapaskuhan dahil papasok na ang Disyembre. Kapag dati, no, nung before pandemya, simula pa lang, December 1, meron na tayong lantern, tama ba? Yes, Lantern Kapsat. Parade na kung saan inaasahan ng ating mga ka-rangers. At tingnan natin kung anong mga pa-surprise at mga pasabog ng mga local government ngayong Kapaskuhan dito sa Cordillera at sa syudad ng Baguio. Oo, sabi nga, niyakap na natin ang new normal Yes. with the safety protocols, and in a while, mga car-rangers na nag-aabang ng ating vaccination schedule, we will give that in a while. And syempre, sisimulan din natin to with our guest, which we will give us an introduction or understanding of what JCI is. And today is Friday, no, Kabsat? So it means Talagang election day at talagang election education. Mga kaganapan, bigyan tayo ng kaalaman sa politika, sa mga dapat rules sa ganitong mga aspeto with our energetic attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan, our CESA Provincial Election Supervisor 3! Ayun! Alam na natin. At kanina nabanggit mo nga yung ibibida natin ay isang mga community leaders at grupo ng JCI. At nakaka-excited ito dahil lalo na ngayong pandemya, umusbong at nakita ang gilas at kakayahan ng mga ganitong grupo. yes, partner, and that their purpose and their goal and their entire mission is to always give back to the community. Kaya mga car-rangers, if you also wanted to be part of this non-profit organization, syempre tutok lang so that you can have a quick idea at kung ano man yung mga requirements that you will be needing. Yun na yun. At talagang ngayon, ano mga kaganapan naman natin sa ating weather, di ba? Yes. Narito na ang ating weather forecast, dala at bigay ng ating DOSC Pag-asa. As of kanina, 4 a.m. naglabas po ng statement at public weather forecast. At narito, shear line affecting the eastern sections of northern and central Luzon po yan, at magkakaroon po tayo ng intertropical convergence zone affecting Palawan and Mindanao. At narito naman ang ating mga kaganapan at ronda weather forecast sa ating Luzon area. Batanes, Cagayan, Apayao, Isabela, Aurora, Quezon, at Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, having a cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorm. At impact niya po ito is possible flash floods or landslide during a moderate to heavy rains po yan. Ingat-ingat pa rin po tayo dyan. Dito naman sa ating Ilocos region and rest of Cordillera Administrative Region and Cagayan Valley and Central Luzon, merong mga partly cloudy to skies and isolated light rains. At wala naman pong impact ito kung ano mangyari. At kung palakas man ito, ay sakto lang for our sa mga pagbugso ng ulan. At sa Metro Manila naman and the rest of country, meron pong partly cloudy and isolated rain showers or thunderstorm. At kaya't ingat-ingat pa rin po tayo dahil sa mga ganitong aspeto, dapat handa tayo at Boy Scout at Girl Scout sa mga ganitong, lalo na humarap tayo sa pandemya at hindi lang sa pandemya, sa iba't ibang unos tulad ng bagyo. Yes, and Kabsat, syempre mga car-rangers, if you are asking or looking for quality products that would help you with your food supplement and also to fight against not just COVID-19 but also the changing weather, syempre meron tayong quality products ng PAO which are available in all pharmaceutical companies. And again, mga car-rangers, this is a food supplement and they have PAO masahe. They also have for the athletes dyan ang kanilang PAO spray. Kaya kung active na active kayo, these are all products that are available for you. Quality products under Aldrich Corporation. Yes. At nabanggit nga natin kapag ganitong tag-ulan at mga pabugso-bugsong ulan ay talagang minsan sipon, ubo. Dala-dala ang Aldrich Corporation, ang RoboCaf, mala capsule man at syrup, bigay todo ang kanilang produkto. Diba, Shikayna? Exactly, partner. And the thing is that hindi lang dyan pwede sa lalaki, pwede yan sa mga bata at mga babae as well. And mga
mga Car Rangers, ang isa pa is that recently we have started a new Republic Act 10398 that supports the empowerment of women, and we're celebrating this from November 25 all the way until November 13. And our Mayor de Clas have supported and renewed her vow to make that it should be our protection to women and to our children as well. And that's declaring, again, extended pala until December 12 as the 18-day campaign to end the violence against women, respectively. And he said in one of his statements that let us unite to support the advocacy to protect all women and children from violence by keeping all places safe for them. It will eliminate all forms of discrimination and make them productive members of the society. And I cannot wait, mga Car Rangers, that this VAUSI also includes our LGBTQ plus community, as people also deserve to be here in this platform. Kaya mga Car Rangers, tutok lang, malay natin in a few years, we can have that added to this as well. Diba, Kapsan? Yes naman. Ito ngayong Thank God It's Friday, talagang ang dami natin pwede ipagpasalamat. Yes. Dahil nagtulong-tulungan at bayanihan ng ating mga officials ng Dagupan City at mga kababayan dyan para magtanim ng 800 na mangrove seedlings na isinagawa kaninang kahapon ng umaga, November 25 sa Barangay Bunuan, Binlok. Ang aktibidad ay kabilang sa Northeastern Pangasinan or NEPA, air-shared simultaneous mangrove planting, at coastal cleanup activity ng Department of Environment and Natural Resources or DNR at kasamang ating EMBI-1. Kasama din ang ating officials ng Dagupan City na nagtanim sa mga bakawan at kasama dito si Regional Director Angel Maria Dorica at iba pa. Ang planting at cleanup activity ay dinaluhan din ng NEPA air-shared at sinukalan Dagupan River System. Ang mga bakawan or mangrove ay nagsisilbing tirahan ng mga isda at iba pang yamang dagat at panangga sa malakas na alon-dala ng tsunami at storm surges. Alam mo, Shikikay, mga ganitong aspeto ay may malaking ambag para makatulong sa ating kalikasan. Lalo na hindi lang pandemya ang hinaharap natin, kundi yung unos at mga bagyo na pwedeng result ng ating tsunami at iba pa. Kaya nga, and alagaan natin mga Car Rangers, let us make it sustainable kasi who will benefit from these platforms and this magnifying the use of our environment to actually help us in return. And baka our Rangers in return, thank God it's Friday as we have vaccination sites available all throughout. We actually have 4 today, but rather mga Car Rangers, we have a small number of active cases, Kabsat, as at 7 active cases, tama ba? 14 active cases and we have our 31 active talagang new recoveries at kahapon nga talagang meron po tayong 3 namatay sa ating COVID situation dito sa syudad ng Baguio. At iarangkada na natin ang ating mga lockdown areas at lockdown barangay sa ating syudad ng Baguio. Yep. Walang new lockdown order mga Car Rangers, but we're lifting 1 lockdown order in Fairview Carnation Alley, Purok 2, and also existing lockdown order as well is at SLU SVP Old Side, Padre Purcos Bucaucan Road, and Palba Urbano First Road, Palma Street. And yun nga, partner, booster shot is also available, but we are now looking into the available vaccination schedules. Yes, narito ang vaccination schedules natin ngayong umaga. We have our Baguio Country Club, and thank you very much, Baguio Country Club, for opening your area sa mga vaccination site at offering them first dose ng pediatric population, Pfizer po yan. Sa ating adult population naman, first dose po ay AstraZeneca, Sinovac at Gamaleya. At sa Baguio Country Club also, second dose po natin yan, offering AstraZeneca, Sinovac at Pfizer. Arangkada din ang ating SLU Gym na kung saan for pediatric population ay Pfizer at adult naman for AstraZeneca, Sinovac at Gamaleya. At sa second dose ay AstraZeneca, Sinovac, Pfizer, Moderna at Gamaleya. Iarangkada mo naman, Shikaina, ang ating kaganapan sa SMB1 Parking at UB Gym. Yes, SMB1 Parking open din po tayo for pediatric population ages 12 to 17. Syempre, Pfizer for your first dose. And our adult population also is either AstraZeneca, Sinovac, and Gamaleya. And second dose naman, mga Car Rangers, huwag niyong kalimutan that you have your second dose pa for Astra, Sinovac, Pfizer, Moderna, and Gamaleya.
Gamaliel. Lastly, mga Car Rangers, iarangkada na rin natin for other adult population in UB Gym. Available first dose for AstraZeneca, Sinovac, and second dose naman for AstraZeneca, Sinovac, and Pfizer. Again, no stub needed. Just make sure you have your QR code and also your valid ID. Yes, for booster naman, arangkada din natin, narito ang ating senior citizen at narito din ang ating mga nasa priority A1 at mga adult health workers naman yan. At talagang nakita natin mamaya sa morning balita yung buong detalye ng magpagsisimula ng booster shot sa mga senior citizen. Yun nga, partner. Kaya mga Car Rangers, tutok lang in a while kasi ngayon we have 2 guests that would be available in a while. Yes naman. Narito naman ang ating public service announcement naman natin na kung saan ang ating civil service commission ay magkakaroon ng 19th Regional Conference of Human Resource Management for practitioners in Cordillera Administrative Region po yan. At nakaka-excite dahil itong event na to ay may malaking tulong sa ating mga kaganapan dito sa Cordillera. Di ba, Shikaina? Yes, Kapsat. And that we wanted to invite everyone. Just go ahead and visit the website and that's going to be available. The link for registration is available. There is a minimum fee for registering. But again, that would be a 3-day event, Kapsat. Tama ba? Yes, the civil service nga ng Commission of Cordillera will conduct the 19th Regional Conference of Human Resource Management Practitioners on December 1 to 3 po yan, 2021 from 8 a.m. to 12 noon with theme HR Reimagine, Transforming the HR Landscape in the New Normal. Nabanggit nga ng aking kapsat na magkakaroon po ng conference fee of 2,000 pesos shall be charged from each participant to cover the administrative expenses and honorarium of our speakers. Participants are advised to register through this link. Yung link po na yan, makikita nyo kapag binisita nyo ang ating Facebook page ng ating CSC. Doon po makikita ang link na yon at doon po tayo magre-register. At makikita nyo sa ating monitor na naka-screen po ang ating mga link na kung saan, kung paano at magkano ang ating conference fee dyan. Di ba, Shikaina? Yes naman, mga Car Rangers. Again, for our practitioners, make sure you be part of this one. We be part of the change. And thank God we have this advocacy and forums na pinapalawak nila on our understanding in how we deal in human resources as talagang it's very essential that we do so. Yes, for further inquiries naman, you may call the HRD at telephone number 07443-5981 or the cell phone number 0908-885-1425. Ayan, kita-kits po tayo dyan sa ating 19th Regional Conference of Human Resource Management Practitioners in CCAR naman po yan. Wow na wow, nakaka-excite yan. Shikaina. Hindi nga papatinag, no? Kahit may pandemic or wala. We will not stop educating people to grow and to rebrand themselves as well. And mga Car Rangers, speaking of regrowing and rebranding, reskilling ourselves, we have 2 amazing guests that helps us in this kind of platform. So without further ado, mga Car Rangers, we have 2 amazing guests that is willing to share us their passion and interest with JCI Baguio. We have with us this morning Sir Jeffrey Baclangen, and he's the representative of JCI Baguio. Good morning! Yun, Sir Jeffrey! Ayan, i-open po natin yung audio natin para marinig ang pagbati nyo sa ating mga ka-Rangers. At di ba nga, ipakilala naman natin yung susunod nating ka-Ranger at ibibida with our group. Yes nga, sabi nga natin, we wanted our platform to be holistic, kaya nga meron tayong VAUC. We have a representative naman for the Women Department. We have JCI Las Chicas representative, Miss Trinity Monteras. Good morning! Good morning! Hello! Good morning sa inyong lahat! Wow! A big smile sa Ma'am Trinity. Ma'am Trinity, bumati naman tayo sa ating mga ka-Rangers na nanonood at mga supporters at mga tumulong sa JCI. Hello, magandang umaga sa mga ating mga ka-Rangers, and also an ending thank you for everyone who is always supporting JCI Baguio and also JCI Las Chicas del Baguio. Yes, thank you so much, Miss Trinity, for taking your time. Alam ko, you're also very busy. Balikan naman natin si Sir Jeffrey. Good morning, Sir Jeffrey.
Bumati naman tayo. Hi, good morning, Kyra. Good morning, Papa P. Good Yun morning na po sa yun. mga nanonood. Yes, Sir Jeffrey. Yan, nabanggit na natin kanina, nagbigay ng konting patike mga aking kabsat kung saan ang inyong ginagawa bilang JCI. Sir Jeffrey, ano ba ang grupo ninyo na JCI at ano ang mission at vision nito? Yes, alam niyo, Papa P, Yes. JCI has been existing for a very long time here in Baguio City. Pero ang pinaka-goal talaga ng JCI Baguio is to raise leaders. JCI is not a charity institution or a charity organization. Pero what we do is we develop leaders to become an active citizen dito po sa Baguio. And actually, para po sa buong bansa, kasi marami po tayong mga chapters sa buong bansa na nag-raise din ng mga kanya-kanya pong leaders sa kanilang mga cities and sa kanilang pong mga lalawigan. Yes naman, Sir Jeffrey. Nakita natin yung ganitong mga grupo ay may malaking impact din sa ating community. Di ba, Shikaina? Yes, Sir Jeffrey. Thank you kasi may nasimulan nga or sinimulan nyo ang JCI dito sa Baguio City. And tanong naman natin kay Ma'am Trinity, paano naman umusbong ang babae or Las Chicas JCI Baguio? Okay, so yun nga po, JCI Baguio is originally founded the year 1949. So lahat sila puro boys talaga, puro male. So dumating tong point na they needed more members for JCI Baguio para mas malakas yung impact natin pagdating natin sa mga projects, pagdating sa mga, you know, giving something positive to the community. So, we had women on the chapter as well. So, dumating yung point na we wanted to give way for women to lead a certain chapter, and we wanted to conserve the culture of JCI Baguio, which is purely for men. So we decided to have a new charter or a new chapter for ladies, which is Luisa Islas Chicas del Baguio. So here it is. So last year, ako yung secretary sa JCI Baguio. Ngayon, sa nakong charter president ng JCI Las Chicas del Baguio. So I would Yes. also thank our president then before, Don Varaki, and also our past presidents for giving way for the ladies to have their limelight naman to lead. Yes naman. Congratulations also dahil patuloy, sabi niyo nga Ma'am Trinity, simula sa pagiging secretary ngayon, charter president na kayo na kung saan may malaking ambag din at malaking impact din sa ating mga pwedeng gawing community projects at pagtulong sa ating bayan. Ma'am Trinity, ano po yung mga ginawa ninyo with our group din? Nagkakaroon din po ba tayo ng group na kung saan kasama din ang ating mga male grupo sa JCI sa mga community projects? Yes po, since we are chartered by JCI Mm. Baguio, we already planned it na maging partners kami sa lahat ng projects namin. We will be supporting each other's projects and also trainings. So, ito yung masasabi ko na pag meron kang organization, the more the merrier. So, might as well be good partners, diba? So, yun. Isa yun sa mga pinopromote namin, good partnership as well. Yes, Right. ayun na nga. Ma'am Trinity and Sir Jeffrey, nabanggit natin good partnership. Sir Jeffrey, ano yung nakuha nating value or the core value ng mga ganitong grupo at sa mga ganitong samahan? Actually, sa sa JCI Baguio, actually for the whole JCs, what we value here is the leadership that we do with the community. Um, what we what we see fit na parang, let's say for example, issues within our city, it's what we're trying to focus on. And at the same time, sa mga members po natin, nakikita nila kung paano sila nakakatulong on their own way. Hindi mo kailangan maging mayaman eh. Hindi mo rin kailangan maging influential. Ang kailangan nyo is magdikit-dikit and magsama-sama para masolusyonan yung isang bagay. And then eventually, you'll see people na when they stay together,
you'll see that they'll realize na they're not just another person sa, alam niyo yun, naglalakad lang sa streets or, hindi sila, kumbaga nare-realize nila na they don't have, kumbaga dati, they don't have power. Ngayon, with this organization, nakikita nila na in small ways, they can make change sa community and sa mga nangyayari po sa current situations ngayon. Right, this is exactly the time for a call of action to our youth members. Miss Trinity, I just wanted to ask, we are very curious that, the values and the formation that our youth is forming in JCIs is very stronghold. Pero gusto naming malaman, ano nga ba ang JCI at anong ginagawa ng JCI? Okay, so thank you for that question. Wow, para Miss Universe. Yes, Okay, so actually para lang madaling maintindihan what is JCI. Yes. So in a layman's term, JCI is not a charity organization. We are a factory of young leaders. We want individuals to be better, to be more for others. So, kung ano man yung kinaibahan namin sa ibang organization is how the trainings are given to us, kung ano yung mga trainings namin, kung how we implement our projects aggressively kasi talaga yung projects hindi lang siya basta project kundi we are in line with the 17 UNSDGs. So UN Sustainable Development Goals, so, and also the flagship projects of JCI. Wow, So, yun. napakalawak pala ng sakop ng JCI, Miss Trinity. And nakita namin no, that we are also inclusive because we have a women that is part of this one. Sir Jeffrey, ang tanong ko naman, aside from what we do in a JCI, what sets you apart from the other non-profit organization na umusbong ngayong pandemya? Alam nyo, for us, the good thing about NCI is it's only taking in young active citizens. It's just based on 18 to 40 years old na mga members. So these are active young bodies na sumasali po sa organization. So the good thing is what we do is focused on the 17 Sustainable Development Goals of the United Nations. So the 17 Development Goals po ng UN is basically the things that UN recognizes as the needs for yun po, the needs for the world to develop and to be sustainable. So within our means po sa JCI Baguio, siguro po ang JCI Baguio and JCI Las Piñas po is that we are all within our kumbaga energetic years para po makatulong and alam naman po natin na when we are in our siguro let's say for example we're young professionals and we are very capable of delivering changes to the community. We're bringing up new people or new leadership in not just politics but also in our specific industries as well. So ayun po. Yes, Sir Jeffrey. Thank you very much also sa mga ganitong grupo. Ma'am Trinity, ang tanong ko naman po, may mga programa po ba tayo na concrete at outline na mga direct focus, kung sakaling health, education, youth, may mga ganito po tayong programa? Yes, meron po kaming mga ganyang projects. So just for example, is one of our flagship projects is Beyond Prison Walls. So para sa mga brothers and sisters nating in the prison and or the jails. We also have young leadership or the YLEA wherein we scout nagsi-scout kami sa mga schools para tanungin kung sino yung mga sorry, kung sino yung mga nagpakita ng good leadership. So hindi lang good in academics kundi hinahanap din namin yung mga leaders sa mga schools. So yun yung YLEA, we award them
a medal and a certificate. Meron din kaming Got Heart, wherein yun yung nagbibigay kami ng mga trainings or awareness according to health. Or last year lang, this 2021, we had HIV awareness, pati yung blood donation, and also autism awareness. So yung mga ganang bagay. Wow, that is really holistic nga, Miss Trinity. Again, it's not just focused in one society concern, but rather to everyone that could be of concern. And Sir Jeffrey, ang tanong ko naman, what is the advantage of being part of the JCI Baguio community? Syempre, when you join the group, syempre, you develop your skills with yung mga leadership skills mo. We're actually focusing on yung mga small things like soft skills like leadership or let's say for example, effective speaking. We also have trainings on effective leadership. So yan po. Pero aside from those po na meron po kami, aside from the trainings you get from JCI, we also provide a good network of people that can share, that can help each other. We have a lot of people in our organization that has capabilities in all sectors of industry. So let's say, for example, if you're being a part of this organization, lalawak po talaga yung network nyo. Kaya we still encourage people to join habang maaga pa um, habang bata pa sila, to really build up their network and to build up their confidence as well as a leader and to build up their skills as a leader as well. Ayun po. Wow, yun pala. There's a lot that we can learn to be being part of JCI community. Miss Trinity, I just wanted to ask naman, can you tell our car rangers that is and wanting to join your community, ano nga bang mga requirements natin? Okay. Actually, madali lang naman yung requirements. If you have a heart for the humanity, if you want to create not only change but positive impact to the community, and also if you want to be better and be more for others, and if you are 18 years old to 40 years old, JCI is always open for you to join us. So, yun. So, i-add ko lang sa mga sinabi ni Press Jeff na, wala naman tayong lahat na, sorry, wala tayong 1 milyon para makatulong sa mga tao, di ba? Ganun karaming pera para matulungan mo lahat or kulang pa nga. Pero if we join our forces, kahit magkano meron tayo, basta may effort tayong lahat, merong puso para sa humanity, then we will create a great or a big impact to the community. So, yun lang. Yun na yun, Ma'am Trinity. May mga upcoming activities po ba tayo in events and project na gusto nating sabihin sa ating mga ka-rangers? Yes po, meron po kaming incoming project. So, ngayon lang kasi we're just busy for the trainings for our members. Of course, so alam din nila yung mga gagawin nila, no? Lahat tayo bago ngayon. Kasi we're just started another year for JCI term. And bukod sa mga trainings, meron kaming souvenir project which we can share to you in the future through our Facebook pages, JCI Baguio, and also JCI Las Chicas del Baguio. And we always post our events naman sa mga Facebook pages namin or even Instagram and also the website. So, yun po. So, sana supportahan nyo kami. Tsaka sana sumali kayo sa amin para naman mas masaya, di ba? And also, naniniwala kami na lahat tayo may maiaambag kahit konting thoughts lang. Mag-grow rin naman yun sa mga planning stages. So, yun. Thank you. We are looking forward to that, Miss Trinity. Thank you so much. And Sir Jeffrey, sino naman po yung gusto nating pasalamatan? And syempre na rin yung mga taong bumubuo ng JCI Baguio Community. Yes, gusto kong pasalamatan yung siyempre yung aking immediate past president which is Mr. Donvar Aki. Siya po actually yung nag-hone sa akin para to take the step para maging
2022 president. And also, the past presidents that supported me with full-heartedly sa candidacy ko with being a president for JCI Baguio. And of course po yung mga members po namin, and ayan po si President Trinity Monteras. Siya rin po, isa po yan sa mga tao sa likod namin na napakasipag at napakabait at napakapasensyoso. Kumbaga, wala po kaming masasabi sa lahat po ng hard work niya with JCI Baguio. Kasi back then, she was with JCI Baguio and she's the Secretary General and she's the one that does the reportings for us. Pero salamat po sa support and salamat din. Ngayon na nasa bagong chapter na siya, I wish her good luck and Godspeed sa paglinya ng mga ladies dito sa Baguio City po. Salamat Yes. po. Thank you very much, Sir Jeffrey and Ma'am Trinity. Pagdadayon po at have a great pagiging public service natin sa ating community at sa bayan. Have a great day po. Alright, thank you so much. Yun na yun ang ngayong ibinida natin. Talagang nakita natin yung pagbibida ng mga ganitong grupo, lalo na ngayong pandemya. Yes, congratulations mga car rangers, and congratulations to JCI Baguio for helping out and reaching out to our community and sharpening our future youth leaders naman. Yes, batiin ko na muna ang ating mga Hong Kong girls na kung saan narito ang ating Ma'am Irene, Ma'am Min, Weng, and Brenda. They are super friends. And tinatawag nilang sarili nila HK Girls, mga Hong Kong girls. Hello dyan at have a great day. At thank you very much also kay Ma'am Min na kung saan isa sa mga nag-donate sa project 100 Bayanihan at padayon po. And our Jeremy Duque sa Nueva Vizcaya at ating Ma'am Rowena Duque. Have a great day sa ating tinapa business dyan. Nakakagutom. Kaya nga, perfect sa sinangag natin. And also, Winter Gayo, thank you so much for tuning in. Sabi niya, present na ulit siya. Thank you so much. And to our car rangers watching us in Dubai, Korea, South Korea, Korea, ayan, Dubai, and also UAE, and to all that is watching us on Channel 44, maraming salamat. Kaya isa na namang ibida na yan na araw ngayong morning at mamaya makakausap natin ang ating energetic attorney Elenita na kung saan pag-uusapan natin ang iba pang kaganapan nga sa eleksyon at politika at mga rules. Yes naman, that's about e-campaigning mga car rangers. And hindi pa yan matatapos kasi babalik kami para sa Morning Balita. At ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang morning balitaktakan, pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita. Ngayong umaga itong morning balita. Mga negosyante sa Baguio, unti-unti nang nakakabangon. Narito ang balita hatid ni Charles Nicolimon. Kung noong mga nagdaang buwan ay nakakabingi ang katahimikan sa Burnham Park, ngayon unti-unti nang sumisigla. Enjoy ang mga turista sa pamamasyal. Ano rin kasi, malamig kasi dito. Kaya mainit masyado sa baba. Pinadapa ng COVID-19 ang mga negosyante sa Burnham Park. Mahina business, kahit anong business, siguro meron ba yung business, yung mga face malakas. Pero yung talagang apektado talaga yung mga pagturismo, halos lahat sarado. Halos walang income. Pati yung kita, wala po talaga dito. May uwi na kita sa pamilya. Sa muling pagbubukas ng lungsod para sa mga turista, nakakangiti na ang mga negosyante. Kami nang umakyat, medyo maluwag-luwag na, may mga tao na, may mga nagbabike na, hindi na masyadong mahigpit. Tsaka, parang wala nang ano sa COVID, yung okay na. Sir, malaking tulong po yung pag-open ng ating ekonomiya dito. Allowed na yung mga turista na makapasyal dito sa Baguio. Ngayon, nadagdagan din kami. Allowed din kami magtinda-tinda dito sa park. Unti-unti bumabalik na yung dati na dito. Todo pa rin naman sa pag-iingat ang mga turista at negosyante. Meron din sa Baikan, dapat meron kaming disinfectant. Before and after, dinidisinfect namin yung mga bike. Tapos, alcohol, before and after din nung sasakay yung mga bata, alcohol din. Muli namang pinaalalahanan ang mga turista na bawal ang manigarilyo sa mga pampublikong lugar at pasyalan. Kanina lamang, 2 ang nahuling gumagamit ng electric cigarette o vape sa Burnham Park. Smoking and vaping, may first offense yan, 1,000 ma'am, ang penalty. Kung wala silang pera, 6 to 12 hours sa community service, ma'am. Community service, ma'am, maglilinis sila dito sa Burnham with the supervision of the security guardian. Inaasahang mas dadami pa ang mga turistang aakyat sa lungsod lalo na sa nalalapit na Disyembre. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ang balitang hinatid kanina ay ulat ni Randy Guzman. Dumako naman tayo sa Angeles City, Pampanga. Ang lungsod ay sumama at nakilahok sa National Bakunahan Bayanihan. Narito ang balita ni Christine Mayterado. Na ang pakikisa ng Angeles City, Pampanga sa Vax as One Bayanihan Bakunahan. Sa darating na November 29 hanggang December 1, bubuksan ang 2 mega vaccination sites sa lungsod, ang City College of Angeles at Angeles City National High School para sa malawakang pagbabakuna.
Hindi lamang ang mga residente ang babakunahan, kundi maging ang mga mula sa mga karatig lugar. Kasama rin ang mga minor de edad na may kumpletong dokumento. Bukod dito, may mga itatalaga ring mobile bus clinic sa mga entry point boundaries ng lungsod. Kabilang dito ang lungsod ng Mabalacat at San Fernando, Mexico at Magalang. Paniniyak ng pamahalaang panlunsod, may sapat na supply na bakuna ang Angeles para sa mga residente maging sa mga hindi residente. Ang paglahok ng Angeles, Pampanga sa National Vaccination Day ay bilang kontribusyon ng lungsod sa pag-abot ng herd immunity ng bansa. Ayon kay Angeles City Mayor Lazadin, layunin din itong mabakunahan ang lahat ng nakatira sa Angeles at matulungan ang mga residente sa mga karatig lugar na hindi pa nababakunahan. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-arangkada ng ronda bakuna sa barangay gamit ang vaccination bus, pinupuntahan ng mga residente sa bawat barangay. Nagsimula na rin ang pag-administer ng booster shots sa mga medical frontliners ng lungsod. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Pagturok ng booster shot para sa mga senior citizen at may karamdaman sa syudad ng Baguio, nag-umpisa na. Randy Guzman nagbabalita. Matapos ang 4 na buwan, masayang natanggap kanina ni Roderick ang booster shot nito laban sa COVID-19. Kabilang siya sa A3. Johnson ang first dose at second dose niya. Pero Moderna ang booster shot. At least nabubus yung ano mo na lumabas. Wala ka nang inaalala. Wala pa kasing ng Johnson, pero tinanong ko naman kung okay naman yung Moderna. Halos lahat kami sa family is Moderna kasi sa States, doon yung sinabi sa akin, Moderna. Basta pag may booster, kunin mo is Moderna. Isa lang si Roderick sa mga A3 na nagsisimula ng makatanggap ng booster shot. Naturukan na rin ang mga senior citizen. Starting today, in fact, nag-usap kami ni Dr. Galpo kahapon at nagbigay na ako ng instruction that we'll start vaccination, booster box ng booster shots ng senior citizens, including those considered as A3 with comorbidities. Tuloy-tuloy na rin yan. I think more and more people are wanting to avail of the booster dose, and it's very heartwarming, meaning to say the people know the value of receiving a booster dose. Initially, the first day, it was not as much. But if you will see from the number of people now, more and more are availing of the booster dose. Natanggap na din kanina ni Lolo Gabriel ang booster shot niya. Medyo okay na at medyo safe. Safe na ang pakiramdam, okay na. At least safe na ang kwan. Kaya nga yung booster shot na ito, at least safe ka na hindi ka na makakapitan. Kaya naman, hinihikayat ng City Health Services Office na magpabakuna na ng booster shot ang mga A2 at A3. Pero paglilinaw ng tanggapan, hindi pa bukas ang booster shot sa mga A4. Ito'y matapos magtungo ang ilang A4 sa mga vaccination sites upang tumanggap ng booster shot. Not yet. We don't have the ones in charge of the vaccination here. We are not the ones making the schedule. We have a go signal from our office and from the Department of Health if we can give already A4. So for now, we would like to cater first to the A2 and A3 with comorbidities, and then maybe when we feel that when we see that most have received their vaccine, then that's the time probably that they will open A4. But for now, no A4 yet. Sa patakaran, babakunahan lang ng booster shot ang mga nakapag-full dose na may 6 na buwan nang nabakunahan habang 3 buwan naman sa mga nabakunahan ng Johnson. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ang balitang yan ay hatid ni Charles Nicolimon. Hatid naman tayo sa Ilocos Norte. Ang probinsya ay naging top-notcher sa vaccination ng Region 1. Randy Guzman nagbabalita. Nanguna ang Ilocos Norte bilang may pinakamataas na bilang ng nabakunahan sa buong Region 1. Sa datos na inilabas kahapon, 339,134 ang kabuuang bilang ng nabakunahan. 240,770 dito ang fully vaccinated.
Sa kasalukuyang datos ng probinsya, isa lamang ang bagong kaso at sa kabuuan ay nasa 58 na lamang ang aktibong kaso. Samantala, bukas na ang Ilocos Norte para sa mga fully vaccinated na turista. Para naman sa mga hindi pa bakunado, kinakailangan nila ng RT-PCR na may 72 hours validity o antigen na may 24 hours validity, registration sa ilocosnorte.ph, valid ID, confirmed booking sa mga accredited accommodations at individual QR code. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na orangeluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ako si Shakay Nakudaw. Ako si Paul Baldoza at ito ang Morning Balita. Hear the music of our hearts. Let our music take you there, where star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Balik ang tambalang sipaw! Ngayon, alam na natin mga ka-Rangers, ang ating Friday topic na kung saan talagang election day, di ba, Shikaina? Yes, and sabi nga natin when we were off-cam, it is a great way for us to embrace change. Kaya mga ka-Rangers, so ready na ba kayo? Yes, narito na ang ating energetic na SESE Provincial Election Supervisor 3! At narito si Attorney Elinita Julia Tabangan Kapuyan. Good morning! Good morning, Tambalang Sipaw. Good morning po sa lahat ng nanonood, nakikinig. Good morning sa mga taga-Comelec Compound. Lalo na po si Senior Roger, si Judil, si Jeremy, si Pete, at si Raymond. And then good morning kay Miss Judel na my friend, si Attorney Tabangin, si mama ko, my husband, Lieutenant Colonel Kapuyan, and my son, Rodolfo Miguel. Good morning, good morning. Good morning. Ayun, good morning, Attorney. Attorney, iba't ibang topic yung napag-uusapan natin for the past Fridays natin. At ngayon, pag-usapan natin yung e-campaign na kung saan talagang napapanahon, lalo na ng pandemya, bawal na yung face-to-face na pagkakampanya at gagamitin natin ang virtual world. Pag-usapan naman natin to, Attorney. Okay, ito po yung hinihintay natin sa for the past months, ito yung hinihintay natin Comelec resolution na lalabas which governs social media campaign. So, we refer to Comelec resolution 10730. Ito po promulgated lang ito 17 November 2021. So, basta ang tandaan po natin, lahat po ng rules natin when it comes to the use of posters, streamers, polyetos, it's the same. But we follow the IATF rules. So na-integrate na sa rules natin lahat ng mga yon. Kung gusto daw po ng mga candidates or aspirants na mag-rally, mag-caucus, yung mga meeting-meeting nyo dyan, it's allowed. Kasi karapatan naman po lahat ng mga tao na mag-meeting, na yung mag-prepare kayo for the campaign, but you follow IATF rules. So, 1 meter distance, and then mag-face masks. Palagi talaga yan. So, yung pong walang masyadong pinagbago dyan. So, ang papasukin natin ngayon at pag-uusapan natin ngayon is e-campaigning. Ayun. Okay. At pag-usapan naman natin, unang part is online campaigning naman. Attorney, no? The use of internet to distribute campaign propaganda. Kasama dito, pag-usapan natin, no? Text and only post at pictures, audio clips at video clips. Paano Okay. po, Attorney? Yung pong mga gustong mangampanya using social media. So, pero pasensya na po dyan sa ginawa kong slide. Kasi experimental yan dahil hindi PowerPoint yan, is Canva. Yes. Dahil ginagamit ng anak ko, so nakisama na rin ako kung paano gamitin. Okay, so punta tayo sa e-campaigning. Ano ba yun? Pag online campaigning, di ba we distribute information? We distribute it through the media. We use the internet to distribute information. So, ang gagawin lang ng mga aspirants natin o mga kandidato sa ngayon during the pandemic, gagawin natin, they will distribute yung kanilang platform, yung encouragement na words na nagsasabing iboto sila, at kung bakit ang rason, through social media. So, anong gagawin nila? They can use yung nakalagay po dyan sa slide natin, video clip, pwede pictures, pwedeng audio clip, o kahit anong form na pwedeng i-repost. Pero, ito ang requirements. So, number 1, they have to register with the Election Information Department. Ano yung dapat nilang i-register? Yung web address and web name, yung social media page o blog, or any other social media site na meron yung aspirant or candidate. Kailangan i-register yan sa Election Information Department of the Commission on Elections. Yan ang requirement. So, the question is, kailan yon? You have to do that within 5 days from the time of registration of yung mga sites nyong yan, yung social media page, yung blog, yung web name, web address, from the time it was registered or na-verify. Doon po sa pinag-applyan nyo kung saan dapat i-register. So, yan lang po ang gagawin. And then, pwede na kayong, during the campaign period, doon na po kayo pwedeng mag-post o kaya
maglagay ng mga audio clip, video clip na vote for, yung mga platform na nilalagay. Yan na po yung campaigning na sinasabi. Pero on the part of the social media, meron ding obligasyon. For example, dito sa Regional News Group, merong nag-place ng ad. Opo. Syempre, ang requirement lang dyan is they have to, yung contracts na na-sign, yung documents pertinent thereto, it must be sent to the Campaign Finance Office of the Commission on Elections. Yun lang naman. And then, pagka broadcast yan, 5 days from signing yun dapat ha. Pagka broadcast yan, you have to send yung broadcast logs, certificate of performance, and then affidavit o publication. Yun lang. Kung kinakailangan pang mag-submit ng ibang documents, magsasubmit kayo ng ibang documents. Pero yan yung requirement for media for media outfit. For example, di ba, yung mga ibang radio stations, meron na silang online platform. Mga ganyan. Pag meron nag-place ng ad sa inyo, within 5 days from the date of signing of the contract, isend nyo na po yan sa Campaign Finance Office of the Commission on Elections na nasa Intramuros, Manila, which is also COMELEC. Meron silang email address din, campaignfinance@comelec.gov.ph. Diyan yung isa-send. So, monitored yan. Hindi basta-basta. Pero ang good news is, walang duration na sinabi. So, just be careful. Pag nag-place kayo ng ad sa media platforms, outfits, mga ganyan, yung limit na per candidate, pag you have a political party, that's 3 pesos per candidate. Ay, per person. So, you have to know the number of registered voters in your area. I-times mo yun sa 3 pesos. So, huwag kang lalampas doon. Tulad na pinag-usapan natin previously. Pag independent ka, 5 pesos per registered voter. So, yun lang po. Ang requirement is you register your social media page, your web name, blog. Doon po sa Election Information Department. On the side naman of the media outfit, you just send the digitized copy of yung ad na plinase, yung contracts, and other documents pertinent thereto within 5 days from the date of signing sa COMELEC Manila. Yan lang ang requirement. So, it's something new na pwede natin gamitin for campaigning. But, if you are trying to ask me kung retained yung mga nasa radio at saka TV, oo. At yun yung subject to yung 120 minutes and then 180 minutes kung radio, 120 kung TV sa national, 90 for local yung radio, and then 60 minutes for TV. Na it is retained, pero may limit. Kung radio at saka TV. Pag social media, walang duration. At saka walang bayad. Ang babayaran mo lang yung social media outfit kung saan ipe-play yung ad mo. Yun lamang. So, yan yung bago. Pero I think mas fair ito when it comes to yung mga hindi masyadong maka-afford. If you cannot afford to use TV at saka radio for your campaign materials. Hindi ka rin makabili ng poster, hindi ka rin makagawa ng folletos. Doon ka na sa social media. So, okay naman yun. Okay, so sa next column natin, it speaks also of e-rallies. Yes, included as lawful election propaganda naman tayo, attorney. That is limited to social media posts regardless of format, original or reposted, incidental to the poster's advocacy of endorsement of a candidate. Ano nga bang sakop nito, attorney? Yung yung kung sa social media page din, meron kasing sinasabi dyan. For example, nag-open na yung kandidato ng kanyang social media page, ni-register na rin niya yung blog, yung website, social media page. Meron yung mga ibang kasama niya na hindi nag-register. Pero yung kanilang advocacy o kaya purpose is incidental dun sa endorsement nila ng kandidato. So how do you treat that? Ang treatment niyan is kasama ka dun sa candidate na yun na nag-register. But since it's only incidental, you are not expected to promote yung electoral propaganda. So you have to register it. But it is presumed na if you are endorsing a candidate, kahit hindi ka registered sa Election Information Department, na na kasama ka nung kandidatong yun.
So kasama ka na rin sa ano nila, website nila, sa social media page, tsaka sa blog. Kahit hindi ka nag-register, but you are already included. Pero since it's only incidental, you are not bound by yung sa kailangan makapasok ka sa rules na mag-promote ka ng electoral propaganda. But kasama ka sa kandidato na you are endorsing. Yun. So merong e-rallies na tinatawag dyan. Kung hindi kayo, bago to ha, pero live streaming siya. So, ang gagawin ng COMELEC, mag-raffle sila. And then, merong slots dyan na sinasabi. Kung president ang position at saka vice president, tig 10 minutes ba yun? Nakalagay dyan. Tig 10 minutes and then 3 slots. So, tig 3 kandidato yan. Pwede siyang mag-respond. Kasi di ba online siya na live streaming. Pwedeng mag-respond siya, pwedeng hindi kung ayaw niya. Pero yan na yung pagkakataong pwede niyang sabihin yung kanyang purpose. Yung platform niya, yung balak niya sa Pilipinas, kung anong balak niyang gawin, anong laws ang gusto niyang i-pass, for example. Pagka senator at saka party list, meron ding limit dyan. So, ang nakalagay dyan is 5 minutes and then 5 minutes ba yung nakalagay dyan? 3 minutes and then 5 slots. Okay. Pagka political party naman, 10 siya. And then 3 slots din ata, kung di ako nagkakamali. And then ito ay iraraffle in a televised program ng COMELEC. Tapos everyday yan, pero hindi January yung start po, it's February, sa start ng campaign period. So, araw-araw yan. So, live streaming, saan siya lalabas? Sa social media pages of the COMELEC. Yun ang ano dyan. And ito po, kasama din natin na pag-uusapan yung pag-promote at pag-register ng mga website at mga social media. Paano to, attorney? Yung pagre-register nila, after sila mag-register ng kanilang website sa, ano ba yung sites na ginagamit? Facebook ba yun? Google? Mga ganun? Kapag website, pwede pong talagang makita natin talagang sa mga pages ng talagang www. Ginagamit natin. Or iba din po siya sa social media platform po natin. Oh, yung for example, ordinary individual. So magre-register siya. Yung from 5 days from the time na na-register yan or na-verify, doon na siya mag-send ng notice niya sa COMELEC. COMELEC EID na this is the website of candidate so-and-so. Yan yung mangyayari dyan. And then, so, authorized na siyang gumamit ng live streaming, mag-post ng audio clip, video clip, at kung ano-ano pang repost or pictures. So kung ano yung pwedeng ikampanya, pwede na dyan. Basta nakapaalam ka na sa COMELEC Election and Information Department. Then we also have, may bago tayo yung e-rallies. Nabanggit ko na po yung e-rally dito sa national. How about local? Meron po tayong e-rally naman po na local. So ang gagawin lang dyan is, yung mga local candidates natin, there is no duration There is no duration for local candidates. Baka kasi iniisip ng mga local, hindi ba kami kasama dyan sa e-rally? Right. Pero pwede, under Section 36 of COMELEC Resolution 10730, pwede silang magkaroon ng e-rally din na sarili nila. So pwedeng may meeting, pwedeng yung caucus, pwedeng yung speech na mag-isa ka, pwede rin. Mag-send ka ng mga link, tapos iset mo yung meeting na yon. Tulad ng ginagawa natin everyday, yung meeting natin sa Google Meet, yung mga ganyan, or Zoom, pwede rin. Pero kailangan, within 72 hours from the time na na-hold yan, you send a copy to the Election Information Department and the Campaign Finance Department sa COMELEC na ginawa mo yan at hinold mo. And it is a form of e-rally. For local candidates yan, hindi for national. Pero it is the same din as considered as an e-rally. And then, this has no duration. You just indicate that this is an ad or an e-rally or yung kung ano-anong speech na ginawa mo dyan, it is truthful. You indicate na this is an e-rally. It is truthful. It does not cast doubt on the electoral process. Yan ang requirements natin. And then,
yung bang ano ka, ino-notify mo yung mga tao that this is paid for this candidate by ganon. So laging ganyan. It is the same also as yung gumamit ka ng polyeto posters. Paid for by. So may ganyan palagi. Yan yung requirement dyan. And then, it must not be libelous. It must not be against the law. And it is for the purpose of endorsing the candidacy of a person. So yan yung pinakabago. Libre yan. And it is not covered under Section 9 of the Comelec Resolution 10730, which means wala siyang limitation. So kahit kailan mo gawin, kahit araw-araw, pwede naman. So yan ang bentahe na for local candidates. Right. So mas makakatipid ka na nito at mas miri-reach mo yung mga bata. Attorney, paano naman ang provision natin for, ang tinatawag kasi natin dito sa media is cross-posting. Ang mangyari po, attorney, is that yung platform mo is sa social media, pero i-cross-post po siya sa radio. Simultaneously po siyang mangyayari. Paano po yun? Is that still okay lang ba siya? It's within the grounds po ba of a proper e-rallying? So ang tawag mo dun is cross-posting. Yes Oo, sabay siya sa... Nagkakaroon po ng posting sa ating social media Mm. platform, pero telecast din sa TV at radio. Oo, simultaneous siya. Okay. Hindi naman bawal yun. So, hindi nakalagay sa Comelec resolution natin na cross-posting is not allowed. Okay siya. Pero, subject yan sa fees na babayaran mo doon sa yung radio or television kung saan mo pinalabas yun. Then, mapapasok na siya sa Section 9. Yung limits natin, kung ilang minutes lang per candidate in a per station basis. So, papasok na siya doon sa radio and TV kung ilang minuto yon. For TV, for local candidates, ang maximum mo is 60 minutes and then 90 minutes ka for radio. Tapos pag national yan, 120 ang TV mo, 180 ang radio. So, papasok na siya dyan kung isa-simultaneous mo siya sa TV and radio. Kasi pag iba ang rates mo pag TV and radio, then tingnan mo yung babayaran mo kung lalampas ka na sa 3 pesos or 5 pesos per registered voter. So yan yung ating bagong rules ngayon. I hope makatulong ito sa maraming kandidato na nakasaad naman sa Fair Election Act natin, and these rules implement the Fair Election Act, that it will be fair to all people, whether poor sila or hindi, na tatakbo ngayong election. Right. And that's a good attorney, a reminder. Kasi nga, parang kasi kami sa understanding namin na nasa media, parang isa lang ba siya. So, there would always be a ground on putting on this kind of e-rallying. Attorney, let's discuss naman yung e-rallying natin, yung differences ng presidential, senatorial. Give us naman how many minutes long and how many slots per night po ba or per day dapat ito? Ano yan ha, per day yan. So mula February 8, nagkamali ako dyan sa slide na yan. January yung nakalagay. Kasi beginning of the election period is January 8. Beginning of the campaign period is February 9. Yung i-rallies for local candidates, only during campaign period yan. So March 25 until May 7. Yun yung last. So dito po sa i-rally ng national, so yung president natin and vice president, they have 10 minutes, di ba? And then they have 3 slots. So every day, 3 kandidato na tigta 10 minutes. Tapos imo-moderate ng Comelec. This will be determined in a raffle. So televised siya, pipiliin kung sino yung magsasalita. So every day siya hanggang sa matapos. Pwede namang ulit-ulitin din yan kung sino na naman yung available hanggang sa matapos yung campaign period. Ganon din sa senators, ganon din sa party list, ganon din sa ibang political parties. Yes. Attorney, pag-usapan naman natin, kanina nabigyan tayo ng kaalaman patungkol sa live streaming. Ito, paano at anong pwedeng gawin ng ating mga tumatakbong kandidato sa ganitong live streaming? Meron po ba tayong sinusunod na health protocols, lalo na kapag sa production nila sa pagla-live streaming? Yes, kasama talaga yan. So sa ating rules ngayon, sa Comelec Resolution 10730, which implements the Fair Election Act, na-integrate na dito lahat ng rules ng IATF. So kung mag-hold tayo ng e-rally, siyempre meron kang site
kung saan ire-record dyan o ila-live stream, meron kang mga tauhan dyan. Lahat yan dapat naka-mask, naka 1 meter distancing. O kaya kung tulad dito sa atin ngayon, maluwang naman, di hiwa-hiwalay tayo. So 1 meter yung ating distance between ourselves. Then, syempre, i-indicate doon that this is an e-rally. And then, it is paid for by and it is for this candidate. So, yan yung kailangan. Then, within 72 hours, you send it doon sa Comelec Manila, yung recording ng inyong e-rally. Yes. Attorney, dagdag ko pa, no? Yung live streaming ay considered e-rally. Tama po Yes, ba, live attorney? streaming is considered And- e-rally under Section 36. Yes. Not considered as under Section 9. Hindi siya kasama sa Section 9 because Section 9 limits yung time na pwede mong gamitin and subject to payment under the contract with radio or TV. Okay. So iba yung sa radio, iba yung sa TV. So it's the same. Ngayon baka may question kayo, ano ba yung yung beso-beso, nag-door to door kami, nag-handshake. Yung Siyempre, kalendaryo, pwede yun. pwede naman yun. Sa IATF rules, di nag-house to house sila, pwede. But hindi pwedeng beso-beso, hindi pwedeng handshake, hindi pwedeng hug-hug. So walang yan. Basta lang kayo, magkikita lang kayo, siko-siko lang siguro, tsaka fist. Ayan. Yes. At yung lastly po sa live streaming, yung EID po ay isasubmit natin doon yung recorded. Tama po ba? Within 72 hours. Within 72 hours. Yan. Kasi, attorney, di ba, you will have to review it pa. Yes. Sir, attorney, can you give us lang siguro mga quick na dapat na hindi nila isama doon sa e-rally nila or doon sa recorded video rather, na dapat hindi nababanggit or gagawin? Pero syempre, kailangan talaga truthful yan. So una, truthful. Second, you do not cast doubt on the electoral process. So, yung bang sanctity natin ng ballots, wag naman nating isirain yun kasi talagang yan yung pinapreserve natin under the Constitution. And then, kailangan i-announce nyo that this is an e-rally and then it is paid for by and this is for candidates so and so. And then, yung time, yung location, yung date. Yan ang ilalagay. Di ba, syempre pwede namang naka-flash naman yan sa screen, time, date, location, this is paid for by, for the candidate of, mga ganun-ganun. So and so. And syempre dapat, not against the law, it is not libelous, o kaya slanderous, o nag-character assassination na kayo dyan, di subject to other, yung offenses na pwedeng i-file sa inyo. Yes. Attorney, ang tanong ko, gaano kahanda ang Comelec sa ganitong unang way of e-campaigning, lalo na pwede itong gawing strategy ng iba't ibang kandidato para pagprotesta sa kanilang kakompetensya? Meron naman tayong preparation na ginagawa dyan. So matagal nang pinag-aralan ito even before yung pong nag-start yung end ng registration natin. So nung dinadraft yung mga rules, tinignan na ito, tinignan kung paano siya. So pinag-aralan talaga to ng Comelec Manila. Ngayon, yung strategy ba na gagamitin ito ng mga iba, matetrace naman yan kasi syempre recorded yan and they will submit it to the Comelec main office. And then, kung meron ding agrabyado, you can file cases naman. So, mababantayan naman yan. At saka, kung iniisip nyo na sa social media, walang ang Comelec, yung bang wala kaming say, meron pa rin kasi if it is against the rules, syempre ipoprosecute naman kayo. Kaya dapat you just follow the rules. As a matter of fact, it is already very lenient. Yang provide naming platform. Kasi hindi ba regardless of duration, you can do that. You can do yung inyong pangangampanya peacefully. Yes. Na wala pang yung sinasabing rates na babayaran, ano ba yung dapat na damit nyo, ano yung sinasabi. Talagang democratic, very democratic. So, you are given the discretion and prudence to do whatever is right. Pero not against the law naman. So, it is within the bounds of the law. Yes. There's a limitation pa rin sa lahat, attorney. Meron pa rin akong idadagdag pala ha. Sa bago nating rules dito sa pangangampanya, baka nagtataka kayo kung nare-retain ba yung the use of recyclable materials, kung gumamit ka ng polyetos. Siyempre, pag nag-house to house kayo, kasi meron yung iba traditional. Kahit bata,
merong traditional, hindi naman lahat techie. So kung you don't prefer social media campaigning, sige, mag-house to house ka, dala-dala mo yung polyetos mo. Dapat made of recyclable as much as possible. Made of recyclable materials yung ginagamit nyo. Then you should be aware of the ordinances daw of the local government that it has passed. Kung ano yung ginagamit, plastic ba, styrofoam, syempre di kayo gagamit ng mga ganun kung pinagbabawal sa ordinance. And then, pag nag-show daw kayo ng ads nyo sa social media page o kaya nag-live streaming kayo, kailangan you adapt yung inisip ko tuloy, court interpreter. The translator or the one who makes sign languages. Oh, para daw maintindihan. Yes, maintindihan ng iba. And then, yung pong, if as much as possible, you can make materials daw that you can distribute it in Braille. Yan yung bago. Wow. Ang galing nun. Yung for the blind naman, yung Braille. Kasi syempre, even if they are blind o kaya may mga kapansanan, they are not deprived naman sa kanilang right of suffrage. So, kailangan maipahatid mo pa rin yung platform mo using yung interpreter tsaka sa Braille. So, yan yung bago natin dito sa Comelec Resolution 10730. Galing, no? Talagang innovative at walang maiiwan sa mga ganitong aspeto. At lalo na sa mga bulag at sa mga pipe na talagang gusto nilang malaman yung advocacy ng isang kandidato. Right. So the e-rallying, mga car rangers, just a friendly reminder, it's inclusive to everyone and for the good intention for others. Attorney, any announcement activities that we and our car rangers could be part of? Opo, sa next meeting, ang mula ngayon, puro Comelec resolutions na yung i-discuss natin. So, hold muna tayo kay Bitong series, ha? So, kasi papasok na tayo sa campaign period, sa election period. So, election period begins January 8. After December, diretso na sa election season. So, pag-uusapan na natin mga gun ban, mga employment ban, yung mga liquor ban, mga favorites nyo. So, tignan natin kung ano ba yung limitasyon, ano yung, tsaka sa checkpoints, paano ba yung police mag-handle niyan, ano ba yung karapatan natin na hindi tayo isa-search. Yan, pag-usapan natin lahat ng yan. Pero, to recap po, ang gagawin nyo lang, if you like to take advantage of social media campaigning or e-campaigning, you just register your blog, your social media page, and yung website name and address doon po sa Comelec EID. So, Election and Information Department within 5 days from the time that you have registered. O kaya na-verify na yan, yung account nyo. And then, syempre, ilalagay nyo doon that it is for yung advocacy or yung endorsement of a candidate. And then, it is truthful. It does not, yung inaano niya yung electoral process. It does not cast doubt. Yon. And then, syempre, within 72 hours, kung nag-i-rally kayo, you send it sa Comelec Manila yung recording ng inyong e-rallies. Ngayon, walang limit yan unless ipasok mo sa Section 9 pag naka-live stream ka rin sa radio and TV. Dahil yan yung limitation. So, all rules are the same except yung IATF rules na ipapasok. So, 1 meter distancing and yung masks. Yan lang ang pinagbago, okay? Lagi natin tandaan yan. Galing kay Attorney Elinita. At maraming salamat, Attorney, dahil sa mga ganitong aspeto, nabibigyan tayo ng kaalaman at mga takbong kandidato dyan kung ano dapat ang gawin. At ngayong nasa adapting na tayo sa new normal, ano yung mga ginagawa dapat nating gawin for e-campaigning. Di ba, Shikaina? Yes, and dapat lang mga car-rangers, tumutok kayo kasi we have a lot of changes that will be coming, di ba mga car-rangers? And that, thank you, Attorney, for being with us this day. And syempre, hindi natin tatapusan ng araw na to kung wala ang quote of the day. Sabi ng ating Byron Pulsifer, sabi niya, Friday is a day to finish your goals for the week. It is a day to celebrate that which you set out to accomplish at the beginning of the week. Well done! Wow! Mga ka-rangers, well done! Dahil kahit patapos na ang ating linggo, yung pagpapasalamat sa mga nangyari at mga nagawa mo, it's a great accomplishment. Kahit small
bagay naman yan at malaking impact yan sa buhay mo. Yes naman. Kaya mga Car Rangers, thank God it's Friday. Thank God the week is almost done and well done to everyone. Kasi kami pa rin ang pares na kasama nyo sabay ng inyong agahan. Shakika, kakulitan at kakwentuhan. At ako pa rin si Papa Pia magpapatuloy ng Arangkada Stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.